Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Karaniwan nating naririnig na walang magandang bunga ang paghihiganti. Ngunit sadyang may mga bagay na nagtutulak sa isang tao na maningil. Maningil ng kabayaran para sa matinding kamalian at hinagpis na kanyang dinanas. Minsan din ay may pangangatwiran pang gumaganti upang hindi na maulit sa iba ang kanyang kinarap. Ngunit ang iba naman ay gumaganti sa ngalan ng makasariling mga kadahilanan. Kaya naman minsan ay naitatanong natin sa ating mga sarili, kailan ba nagiging makatuwiran ang paghihiganti? Yan ang ating aalamin sa ating kwento ngayong araw. Nangyari ito noong pang dekada 70 sa isang liblib na baryo sa isla ng Negros. Isang umaga, nagulantang na lamang ang mga tao nang may matagpo ang bangkay ng isang dalaga sa may ilog. Ano raw po ba kasing nangyari dito, Nay? Malaki na naman ba yung buhaya? Mukhang ganun na nga, Pikoy. Wasak na wasak yung bangkay ng babae eh. Ang sabi ng mga kasama niyang mga dayo lang din, gumala lang daw sila doon sa itaas ng talon kagabi. Tapos ayan, bigla na lang may humila sa babaeng yan palubog ng ilog. Ang ipinagtataka ko lang, bakit may tsangaw dyan sa bangkay? Di naman kumakain ng karne yung mga insektong yan eh. Tsaka itim. Bihira ang ganyang klaseng tsangaw dito sa atin. Yan ang di rin namin sigurado, Tatay Meryong. Sa pagkakaalam nga natin, ay mga halaman at prutas lang naman ang kinakain ng mga yan. Basta nang matagpuan namin yung bangkay kanina sa gilid ng ilog, andyan na yung mga tsangaw. Sana lang talaga, hindi sila dumami. Oo, hindi naman pangkaraniwan ng pagsalanta ng mga tsangaw dito sa lugar natin. Pero mabuti nang magdasal. Mahirap na at baka wala tayong maani sa mga susunod na buwan. Ang masama pa, baka isa itong pangikain para sa isang darating na sakuna. Ay, lolo naman eh. Ayos lang na mangamba tungkol sa pananalanta ng mga peste sa sakahan. Pero huwag nyo namang dagdagan ng takot nyo. Dekada 60 na. Dapat ay wala na tayong lugar para sa mga ganyang pamahiin. Dati pa naman kayong pulis tapos ganyan. Hay nakaw, ang mga kabataan nga naman oo. Nanay Sarya, saan po tayo maglalaban nito? Hindi maiwasang mangamba ng mga tao sa nangyari. Bagamat may mga buwaya sa kanilang lugar ay bihira namang may mapatay na tao ang mga ito. Dahil ba hindi marunong umiwas sa mga buwaya ang mga dayo kaya yun nangyari? Yun na lamang ang ipinagpalagay ng mga taga-baryo. Bagamat may nag-iisip na baka may mas malalim pa itong dahilan. Agad naman nila itong isinasantabi. Mas inuuna kasi ng mga taga roon ang asikasuhin ng kanilang mga sakahan at mga alagang hayop. Mas mahalagang siguraduhin ang kanilang kabuhayan. Subalit, minsan sadyang tumatama ang masamang kutob ng mga nakakatanda. Gumulong ang mga araw at linggo. Dumami nga ang mga tsangaw at sinalantana ng mga ito ang mga sakahan. Ito na nga bang sinasabi ko? Nagsisimula nang dumami ang mga pesteng tsangaw na yan. Hindi naman sila dumadami ng ganyan dito sa atin. Mula noong bata pa lang ako, mga tagustos ng pinakamalaking sakit sa ulo ng mga magsasaka. Pero tsangaw, bihira. Kung ganun saan kaya galing ang mga pesteng ito ngayon, Lolo Meryong? Malabo namang bigla-bigla na lang silang sumusulpot mula sa kawalan, di ba? Yan ang di ko rin talaga alam, Apo. Kahit yung mga kapitbahay nating mga magsasaka,
ay wala ring maibigay na paliwanag. Ay, kung ganun po wala na tayong ibang magagawa. Ituon na lang po natin ang ating pansin sa pagtataboy sa mga yan. Mas mabisa sana ang pagtataboy kung malalaman at mapupuksan natin ang mismong pinanggagalingan nila. Pero ngayong malabo pa yon. Umasa na lang muna tayo sa pagwiwisik ng katas ng sili sa mga pananim. Magpausok na rin tayo. Lumipas pa ang mga linggo. Walang magawa ang mga magsasaka sa liblib na baryo kundi ang magbakasakali sa mga alam nilang pangtaboy ng mga peste sa sakahan. Ngunit hindi ito nagiging mabisa. Sa halip ay lalo pang dumami ang mga tiyangaw sa mga taniman ng palay, mais at gulay. Nasira ang kanilang mga pananim at hindi na maganda ang tinatakbo ng kanilang ani. Lubhang kumonti ang kanilang naibabagsak sa bayan kaya lalong naghirap ang kanilang pamumuhay. Kung ano-ano na ang inisip nilang maaaring solusyon hanggang sa isang almusal ay may nabanggit si Lolo Meryong sa kanyang pamilya. Tay, ano nang balak ninyo ng iba pang mga magsasaka? Luging-lugi na tayo sa pananalanta ng mga tiyangaw May napag-usapan kami sa pagpupulong kagabi. Magsasagawa tayo ng pag-aalay. Ha? Anong pag-aalay, Lo? Parang ritual. Mag-aalay ng manok at kambing. Sa totoo lang, wala sa atin ang may alam kung paano gawin ang ritual na ganito. Wala kasing albularyo o babaylan man lang dito sa baryo. Hindi namin alam kung saan ba na maghahanap. Ang meron lang sa atin ay isang manggagamot na wala ring alam sa mga ritual. Pero gusto na namin subukan ang lahat ng pwedeng subukan paraan. Yun nga ang ginawa ng mga taga-baryo. Isang hapon ay nagtipon-tipon sila malapit sa may ilog. Doon ay nagsagawa sila ng mga pananalangin at nagkatay sila ng isang puting manok at isang kambing. Hinayaan nilang dumaloy ang dugo ng mga iyon sa ilog. Kita nila kung paanong namula ang bahaging iyon ng tubig at sandaling dinumog ng iilang mga tiyangaw. Oh, anong nangyari, Lo? Bakit dinapuan ng mga tiyangaw ang dugo sa tubig? Hindi ko rin talaga alam, Apo. Una nga ay hindi naman sumisip-sip ng dugo ang mga yan. At lalong ilag din sila sa bumubugsong tubig. Katakatakang wala silang pakialam. Kahit mamatay pa sila sa ilog. Nagtaka ang mga taga-baryo sa kakaibang kilos ng mga tiyangaw. Ngunit isa sa kanila ang nagsabing maaaring hudyat na yon na tinatanggap ng mga insekto ang kanilang pag-aalay. Subalit hindi pa rin yun naging sapat upang pahupain ang pananalanta ng mga tiyangaw. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paninira sa mga pananim, kaya naman naulit pa ng naulit ang kanilang pag-aalay. Hanggang isang umaga, nagulat na lamang si Pikoy at ang kanyang lolo nang humahangos na dumating ang bunsong si Manda. Lolo! Kuya! Ano bang nangyari? Di maipintay ang mukha mo, Manda. Si Mila! Yung kaibigan ko! Nawawala! Ano ka mo? Anong nawala? Lumabas daw po yun para magligpit ng sinampay kagabi. Tapos, hindi na bumalik. Ang nakita na lang po yung yung tsinelas niya. Tapos, Tapos ano? may natagpo ang kakaibang mga bakas malapit sa tsinelas niya. Paa ng tao, pero may kaunting patay na dugo at tana. Hindi maganda to. Pupuntahan ko ang tatay ni Mila. Teka, Lolo. Sama ako.
Hinalughog ng mga taga-baryo ang buong lugar, pati na sa may ilog. Ngunit hindi talaga natagpuan ang nawawalang si Mila. Ang nakita lang ay ang isa pa nitong tsinelas na may bahid ng sariwang dugo. Kaiba sa patay na dugong nasa mga bakas ng paa. May nakita rin silang iba pang mga kaparehong bakas. May mga bahid din ng patay na dugo at pinagkukumpulan din ng mga tiyangaw. Nabalot ng pagkabahala ang liblib na baryo. Hindi maiwasan ng mga taong mangamba na baka sunod na mawala ang kanilang mga mahal sa buhay. Kasabay na rin noon ang paglutang ng iba't ibang mga kuro-kuro kung sino o ano ang kumuha kay Mila. Bagay na napag-usapan ni na Lolo Meryong kinagabihan. Aswang? Seryoso ba kayo, Lo? Mukha ba ako nagbibiro, Pikoy? Isa sa mga pinaghihinalaan ng mga tao ay aswangan dumagit kay Mila. Kahit na ako ay malakas din ang kutob ko na totoo yun. Lolo, wala nang aswang. Isa pa kwentong bayan lang naman yung mga yan eh. Panakot sa mga bata. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Pikoy. Totoo ang mga aswang. At kung hindi man, sige nga, ipaliwanag mo kung paano nawala si Mila. Sabihin mo kung ano yung kakaibang mga bakas na nakita. Malay ba nating sadyang may masamang loob lang na gumagala sa paligid? Dinukot si Mila para sa kung anumang pakay. Alam niyo na pong ibig kong sabihin. Pero hindi nun maipaliwanag ang patay na dugo at ang kumpulan ng mga tiyangaw sa mga bakas. Kaya kayo, kailangan ninyo mag-ingat. Ha? Sarya, Manda, kapag kayo ay aalis, mas maigi kung isama niyo palagi itong si Pikoy. Magdala rin kayo lagi ng mga pangontra sa aswang. Asin, bawang, o kalamansi. Itay, di naman kaya masyado lang nating tinatakot ang mga sarili nating yan. Mas mabuti ng sigurado, Sarya. Kaysa naman magising na lang tayong huli na lahat. Hindi man naniniwala sa aswang, gumugulo naman sa isip ng 16 anyos na si Pikoy kung sino ang kumuha kay Mila. Nangangamba ito kung paano kaya niya masisigurado ang kaligtasan ng 13 anyos pang kapatid na si Manda. Kaya naman sinunod na lamang niya ang habili ng kanyang Lolo Meryong. Samahan palagi ang kanyang ina at kapatid kapag aalis ng bahay. Yun nga lang ay itak lang ang palagi niyang bitbit dahil hindi naman siya kumbinsido sa bisa ng asin at bawang. At yun nga mismo ang kanyang ginawa ng sinamahan ng kanyang nanay at kapatid para maglaba sa may ilog. Kuya, Nay, kayo ba ay naniniwalang aswang ang kumuha sa kaibigan kong si Mila? Mahirap pang magsalita, anak. Wala pa kasi tayong matibay na ebidensya kung aswang ba o kung sinong masamang loob lang. Hindi naman po totoo ang mga aswang, Nay. Ang mga matatanda lang naman ang nagpupumulit ng kwentong yan. Kung ganun, bakit sinunod mo pa rin si Lolo, Kuya? Bakit sinamahan mo pa rin kami ni Nanay dito sa ilog para maglaba kahit di naman kailangan? Nag-aalala lang ako para sa inyo. Siyempre, gusto kong siguraduhin ligtas kayo. Eto nga, at may nakasukbit na itak sa baywang ko, oh. Sino mang mananakit sa inyo, tatagain ko. We, hindi nga. May dala ka bang asin o bawang, Pikoy? Wala po eh. Pero sa palagay ko pwede naman ng panakot itong itak. Ano naman kasing magagawa ng asin at bawang, di ba, Nay? O siya, sige na. Bilisan na natin tumanda at nang makauwi na tayo. Nay, sino yun? Ha? Ayun po, oh. Yung matandang nasa tawid ng ilog. Di ko pa siya nakikita dito sa atin eh. Dayo ba yan? Napalingon si Nanay Sari at Pikoy sa itinuro ni Manda. Sa tawid nga ng ilog ay nakita nila ang isang payat na matandang lalaki. Nakatayo yun sa ilalim ng isa sa mga matatandang baleteng naroroon. Kapansin-pansin ding kakaiba ang balat nito.
Maiisip mo agad na ketongin yung tao dahil tila ba naaagnas ang maraming bahagi ng balat nito. Napakadungis din ng suot nitong puting damit. Nang mulay putik na nga yun dahil sa karumihan. Duming maaaring dulot ng masamang kalagayan ng kanyang balat o ng literal na putik sa kakahuyan. Anong problema ng isang yan? Bakit panay titig dito banda sa atin? Manda, anak, bilisan mo na yung pagbabandaw. Ewan, pero masama ang kutob ko sa matandang yan. Bakit naman po, Nay? Basta, huwag ka na mga tsangaw! Ba't biglang dumami tong mga pesteng to? Nagtaka ang mag-iina kung bakit biglang dumami ang itim na mga tsangaw sa kanilang paligid, gayong nasa mismong gilid naman sila ng ilog. Di sila magkandaugaga sa pagtataboy sa mga insekto hanggang sa muling mapalingon si Pikoy sa tawid ng ilog at nagtaka nang mapansing wala na roon ang matanda. Sa halip may nakita siyang paparating na laksa-laksang mga tsangaw. Sa dami ng mga iyon ay nagmumukha ng isang itim na ulap ang paparating. Naroroon ang mga iyon sa tawid ng ilog at halatang lumulundag o lumilipad papunta sa kanilang kinaroroonan. Nay, Manda! Tingnan nyo! Takbo na tayo! Dali! Iwan niyo na muna yung mga nilabhan. Manda, bilisan mo na! Opo, Nay! Nay! Tara na po! Andyan na! Nay! Bilisan nyo! Nay! Nadulas si Nanay Sarya habang tumatakbo upang takasan ng mga tsangaw. Si Pikoy naman ay sandaling napalingon sa kanyang nanay. Akma na sana niya itong tutulungan subalit Huwag kang hihinto! Unahin mo ang kapatid mo! Ilayo mo rito ang kapatid mo! Pero Nay! Takas na! Bilisan mo na! Hindi! Hindi! kitang-kita ni Pikoy kung paanong nilamon ng laksa-laksang mga tsangaw ang kanyang Nanay Sarya. Nagmistulang itim na lambat ang mga yun na humila sa kanilang biktima pabalik sa may ilog. Wala siyang magawa kundi ang unahin ang kaligtasan ng kanyang kapatid. Pilit niyang binubugaw palayo ang mga tsangaw habang tuloy-tuloy sa pagtakbo si Manda. Ilang minuto pa napansin niyang nilubayan na sila ng mga insekto pero hindi rin sila huminto sa pagtakbo hanggang sa makarating sila sa kanilang kubo. Lolo! Lola! Si Nanay po! Si Nanay Sarya po! Si Nanay! Anong nangyari, Manda? Anong nangyari sa nanay niyo? Lo! Si Nanay! Kinuha po ng mga tsangaw! Ano ka, ma? Paano kinuha? Tinumog po kami ng mga laksa-laksang mga tsangaw mula sa tawid ng ilog. Tapos, ayun. Pinauna kami ni Nanay na makatakbo. Naiwan siya. Hindi lang siya ng mga tsangaw papunta sa ilog. Paano mahihila ng mga insekto ang nanay niyo? Hindi ko rin po talaga alam, Lo. Basta parang naging malaking lambat yung mga insektong yun. Diyos ko! Dali-daling nagpunta si Lolo Meryong sa kusina at kinuha ang lalagyan ng asin. Lumabas siya ng bahay tsaka isinabo iyon sa bubong at buong bakuran. Nagdurog din siya ng mga uling at inilagay yun palibot sa bakuran. Pagkatapos, bumalik siya sa loob para kunin ang kanyang itak. Naalis muna ako para hanapin ang nanay niyo.
Pagkalabas ko ng kubo, isarado ninyo ang lahat ng pinto at bintana. Higpitan ninyo ang pagtatali sa mga tarangka. At huwag na huwag kayong lalabas o magbubukas man lang ng bintana. Hanggang di ako nakakabalik. Maliwalag ba? Hindi na nakapalag ang magkapatid sa atas ng kanilang lolo Meryong, basta namalaya na lang nila itong lumalabas na ng kubo at inutusan sila ulit na magkandado ng mga bintana at pinto. Naiwan ang magkapatid ng puno ng pagkabahala para sa kanilang nanay Sarya. Kuya, aswang bang kumuha kay nanay? Halatang takot na takot si Lolo eh. Hindi ko alam, Manda. Pero sundin na lang natin. Ang totoo, wala na akong karapatang questionin si Lolo matapos ang lahat. Kitang-kita ko mismo kung paanong kakaiba ang kinilos ng mga sangaw kanina. Hindi ka panipaniwalang nakuha nila si nanay, pero nangyari nga. Sana mahanap na ni na Lolo si Nanay Sarya. Yan ang ipagdasal natin, Manda. Sige na, isara na natin ang buong kubo. Yun nga ang ginawa ng magkapatid. Sinarado nilang maigi ang mga pinto at bintana. Tinali rin nila ng mahigpit ang bawat tarangka sa likod ng mga yun. Pagkatapos ay mataman silang naghintay sa loob ng kubo. Ni hindi na nila naisip maghanda ng hapunan ng gumabi. Subalit, sumapit na lamang ang alas 7 at dumaan ang alas 8 ay hindi pa rin bumabalik ang kanilang lolo Meryong. Lalong tumindi ang pag-aalala ng magkapatid. Hindi sila mapalagay. Ramdam nila parehong gusto na nilang sumunod kay Lolo Meryong at tumulong sa paghahanap. Mag-aalas 9 na, kuya. Wala pa rin sina Lolo. Ano kayang nangyayari doon? Palipasin lang natin ang gabi. Kapag sumikat ang araw at wala pa rin si Lolo, lalabas na ako. Sa totoo lang, gusto ko nang sumunod ngayon pero di naman kita pwedeng iwan dito. Isa pa, nakakatakot, kuya. Mapanganib din sa'yong lumabas. Narinig mo yung kaluskos? Oo, kuya. Sa labas. Ano kaya yun? At bumaho. Amoy tsangaw. Nagsitayuan ang balahibo ng dalawa. Nakarinig pa sila ng magkakasunod na kaluskos mula sa labas ng kubo. Sa tansya ni Pikoy, doon yun galing sa may halamanan sa labas ng bakuran. Palipat-lipat din yun ng pwesto mula sa kanang bahagi ng bakuran, pumupunta sa likod tapos lumilipat sa kabilang bahagi. Pupunta sa may harap at babalik na naman sa bandang kanan. Paikot-ikot lang yun na animoy nagmamasid o naghahanap ng malulusutan. Noong mga sandaling yun din ay bigla na lamang bumigat at lumamig ang hangin. Kaya naman lalong nagsitayuan ang balahibo ng magkapatid. Unti-unti na rin silang pinanlalamigan ng kalamnan. Kuya, anong gagawin natin? Kumalma ka lang, Manda. Nakahanda na itong ita ko. Sa oras na magkamali ang demonyong yan, tatagain ko talaga yan. Ilang sandali pa, natigilan ulit ang magkapatid nang may kumatok sa kanilang pinto. Sandali silang nagkaroon ng pag-asa, ngunit agad din iyong napundi ng matauhan si Pikoy. Lolo! Huwag kang papaloko. Hindi si Lolo yan. Kung si Lolo yan, tatawagin niya agad tayo. Nagpalipat-lipat ang pagkatok sa bahay. Mula sa harapang pinto ay napunta iyon sa mga dingding. Tumindi rin ng tumindi ang napakasangsang na amoy sa paligid. Hanggang sa narinig na rin nilang may kaluskos sa mismong silong ng kubo. Tipong may kung anong hayop na tumakbo palusot ng napakabilis. Kasabay din noon ay ang pagsampal ng mas malala pang amoy
na agad ding humina pagdaan ng kung anumang nilalang. Kuya! Natatakot na ako! Baka masira na yung dingding natin eh! Lolo! Nasaan ka na ba? Naman! Sino ka ba kasi? Ano bang kailangan mo sa amin? Tumahimik na. Wala na ba, kuya? Huwag kang pakampante. Baka naghihintay lang yan ng tiyempo. Sana nga tama ako. Sana nga, nilubayan na tayo ng kung anumang nilalang na yon. Mga apo! Andito na ako! Buksan niyo itong pinto! Lolo? Si Lolo! Nandiyan na si Lolo! Mga apo! Andito na ako! Buksan niyo itong pinto! Teka, kuya! Pagbuksan ko! Lolo! Nasaan po? Ah! Ah! Kuya! Tulong! Agad na pasigaw ang dalagitan ng binuksan ng pinto at sinugod siya ng laksalaksang mga peste. Nakita naman ni Pikoy kung paanong hinila rin ng gakumot na mga tiyangaw ang kanyang kapatid. Siya naman mismo ay nilusob din ng mga iyon, bagamat kapansin-pansing itinutulak siya ng mga iyon pabalik sa loob ng kubo. Hindi! Manda! Manda! Ibalik niyo ang kapatid ko! Manda! Manda! Nakakainis! Ano bang kailangan niyo sa amin? Ano kailangan niyo sa kapatid? Sino yun? Natigilan si Pikoy nang may makita siyang nakatayo sa may ilalim ng puno ng sampalok. Madilim ang bahaging yun, ngunit naaninag niya ang hugis ng anino nito. Hindi siya maaaring magkamali. Yun mismo ang matandang lalaki na nakita nila sa tawid ng ilog. Noon din ay biglang humilamos sa kanyang mukha ang napakaraming tiyangaw, kasabay ng napakasangsang na amoy ng mga yun. Sinubukan niyang itaboy ang mga insekto habang pilit na humahakbang palabas, ngunit pakiramdam niya ay isang tao talaga ang nagtutulak sa kanya pabalik ng kubo at hindi isang kumpol ng mga peste. Ilang sandali pa nagulat na lamang siya nang walang maramdaman ang kanyang braso nang muli niyang bugawin ang mga yon. Nasa na? Nawala? Paanong nawala na lang silang bigla? Si Manda. Kailangan kong makita si Manda. Hindi man alam kung paano ililigtas ang kapatid ay tinakbo ni Pikoy ang sakahan. Tinahak niya ang direksyon papunta sa may ilog. Sa daan ay sakto namang nakasalubong niya si Lolo Meryong. Kasama nito ang iba pang mga taga-baryong tumulong sa paghahanap ng kanilang nanay Sarya. Marami sa mga kasama ng matanda ay may dalang kani-kanyang sulo. Lolo! Lolo Meryong! Pikoy, anong ginagawa mo rito? Di ba sinabi kong wag na wag kayong lalabas ng bahay? Ang kapatid mo, nasaan? Lolo, saka na po ako magpapaliwanag. Si Manda, kinuha na rin po ng mga tiyangaw. Ano? Kasama si Pikoy, tarantang tinahak ng grupo ni na Lolo Meryong ang daan papuntang ilog. At hindi pa man sila nangangalahati ay may nataraw na silang katakot-takot na dami ng mga tiyangaw. Nagkukumpulan ng mga yon sa isang dako ng lupa at tila may kinakaladkad na kung ano. Lolo, doon po! May kumpulan po ng mga tiyangaw doon. Mga kasama, andoon! Ihanda ang inyong makasalaw. Gamitan natin ang apoy ang mga peseng yan. Mala! Andyan na kami!
Mabilis na lumapit ang grupo sa kumpulan ng mga insekto. Agad nilang itinapat ang kanilang mga sulu sa mga peste. Ang iba pa nga ay sinilaban ang mismong mga damo sa bahaging yun. Si Pikoy naman ay naglakas loob at pilit na sinuong ang kumpulan ng mga tiyangaw hanggang sa mahablot na nga niya si Manda. Manda! Manda! Andito na ako! Kuya, tulong. Huwag ka mag-alala. Iaalis kita rito. Pikoy! Bilisan mo na! Andyan na, Polo! Tara na, Manda, dali na! Yeah. Nagawang mahila ni Pikoy ang kapatid mula sa kumpulan ng mga tiyangaw. Pagkatapos ay mabilis na binuhat ni Lolo Meryong ang dalagitang apo pauwi ng kanilang bahay. May sumama ring isang manggagamot para lapatan ng lunas ang mga kagat ng insekto sa buong katawan ni Manda. Si Manda naman mismo ay tuluyan na ring nawalan ng malay noong mga sandaling iyon. Ano ba kasing nangyari, Pikoy? Hindi ba sabi ko wag na wag kayong lalabas ng bahay hanggat di ako nakakabalik? Nawala na nga ang nanay Sarian ninyo. Tapos nangyari pa to. Naisahan ka, Melo. Noong unay nagparamdam yung aswang, may mga kaluskos at katok sa palibot ng kubo. Bumaho rin ng husto ang paligid. Pagkatapos ay bigla na lang tumahimik ng husto. Akala namin umalis na yung halimaw. Sunod na lang naming narinig ang boses ninyo sa labas. Tinawag nyo kami para pagbuksan kayo. Bago pa man ako makapag-isip ay mabilis nang binuksan ni Manda ang pinto. Tapos ayun, tinumog na kami ng mga sangaw. Ginaya ng tampalasan ng boses ko? Ganun na nga, Polo. Patawarin niyo po ako. Nabigaw akong protektahan ng kapatid ko. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo, Apo. Sadyang tuso lang talagang demonyong yon. Si nanay, nahanap niyo na po ba? Wala kaming ibang nahanap kundi pulit na bahagi ng duster ng nanay mo. May konting bahid ng dugo. Hindi. Wala nga sana akong balak na umuwi ngayong gabi. Nakakatakot kasing isipin kung anong pwedeng mangyari kay Sarya sa pagdaan ng oras. Lo, ituloy niyo lang po ang paghahanap kay nanay. Total, may kasama naman po kami rito ni Manda. Sige. Pakikiusapan ko na din yung isang kumpare kong tanod na bantayan kayo para sigurado. Muling nagsara ng kubo sina Pikoy nang makaalis ang kanilang Lolo Meryong. Kasama nila ng kapatid sa loob ng bahay ang manggagamot ng baryo. Mabagal na gumulong ang gabi at madaling araw. Hindi makatulog ang binata dahil sa pag-aalala para sa kapatid. Sumapit na lamang ang umaga, dilat na dilat pa rin si Pikoy. Hanggang sa makauwi na nga si Lolo Meryong, nakaalis na rin ang mga kasama ng magkapatid. Wala pa rin talagang nanay mo. Ang masama pa rito, may nakita na naman kaming kakaibang mga bakas. Ganun pa rin. May patay na dugo at nana. Mga bakas? Saan po ninyo nakita, Lo? Diyan sa puno ng sampalok. Sa labas lang ng bakuran natin. Sinasabi ko na nga ba, hindi ako namalikmata sa nakita ko. Nakita? Ano? Noong dinumog kami ng mga tiyangaw ni Manda, napatingin po kasi ako dyan sa may puno ng sampalok. May nakita akong anino ng tao. Di ko maaninag ng maayos kasi madilim. Pero sigurado akong kahawig nun ang tindig ng matandang nakita namin sa tawid ng ilog. Yung sinasabi niyong parang kay Tongay ng balat. Opo, yun nga po. Ang problema lang wala naman kaming mahanap na kakaiba sa may ilog. Kahit gaano pa namin yung suyurin. Hindi nga lang kami makalusong kagabi kasi delikado. Pero may binabalak ang mga kasama ko. Balak?
Tutumbukin namin ang kuweba sa ilalim ng talon. Pauusukan namin yon. May hinala kasi yung isa namin kasama. Baka raw aswang sa talon ng kalaban natin. Aswang sa talon? Doon kasi tumuturo ang patunay eh. Ang aswang sa talon ay isang uri ng halimaw na naninirahan sa mga talon, lalo na sa mga liblib na lugar. Gaya nitong baryo natin. Mabalahibo ang anyong aswang nito. Ngunit kapag na ganyong tao naman ay isang matandang mukhang ketongin ang nakikita mo. Nabubulok ang balat na parang naagnas. At higit sa lahat, amoy tsangaw ang aswang nito. Hindi lang naman po simpleng amoy tiyangaw ang gumagambala dito sa baryo, Lolo. Yun nga eh, lumalabas na kaya rin niya mismong pasonorin ng mga peste. Kaya siguro bigla na lang dumagsa ang mga tsangaw dito. Kahit hindi pa naman tayo sinasalantaan ng mga insektong yan, nang ganito kalala dati. Lo, pabantayan muna natin ulit si Manda sa manggagamot. Gusto kong sumama sa inyo. Sasama ako sa talon. Sige, pero dalhin natin itong si Mandar sa bahay ng manggagamot. Mas maraming taong pwedeng magbantay sa kanya roon. Hindi tulad dito sa kubo natin na malayo sa mga kapitbahay. Tanghali na nang lumakad ang magsasakang maglolo. Parehong may nakasukbit na tig-isang itak sa kani-kanyang baywang. Inihabilin nga muna nila si Manda sa manggagamot. Pagkatapos ay agad na silang sumama sa pagtitipon ng mga taga-baryo. Namutol sila ng ilang mga puno ng balete tsaka dumiretso na sa may talon. Doon, napansin nilang may napakaraming tsangaw nga ang namamahinga sa palibot ng talon. Sa bandang gilid sa mga puno at kahit sa mismong mukha ng bangin, natatakpan ng mga ito ang mga lupa, puno at bato. Kaya naman nangungulay itim na ang paligid kung titignan. Lo, aanhin po ba yung mga kahoy ng balete? Yan ang gagamitin natin panggatong. Maraming di nakakaalam pero sinasabi kasing nangihina ang mga aswang sa usok na nagmumula sa nasusunog na balete. Pero mukhang dito pa lang sa labas ay kailangan na rin nating magsunog. Nagsiga sila ng apoy gamit ang iilan sa mga kahoy ng balete sa may gilid ng ilog. Kumuha rin sila ng iba pang mga tuyong kahoy na pwedeng gamiting panggatong. Gumawa sila ng marami pang siga upang maitaboy ang karamihan sa mga insektong nasa paligid ng talon. Ang iba sa mga peste ay nasunog o namatay. Ang iba naman ay nabulabog at nagsialisan. Umabot pa ng halos 1 oras ang pagtataboy nila sa karamihan ng mga peste. Noong napakonti na nila ang mga yon ay tsaka na nila sinimulan ang pakay. Maingat na pumasok ang iilang kalalakihan sa loob ng kuweba sa likod ng talon. Sinisigurado nilang hindi mababasa ang dalang mga kahoy ng balete at mga posporo. Ilang sandali pa, napansin na ni Picoy na umuusok na ang loob ng kuweba. Mula roon ay may lumalabas ding mga tsangaw na nagtatangkang makatakas. Lumulusot ang mga iyon sa likod ng bumabagsak na tubig. Kakaiba talaga ang kilos ng mga pesteng yan. Halatang may sumpang gumagabay sa kanila. Yun nga po, Elo. Karaniwang takot sa malakas na bugso ng tubig ang ganyang mga insekto. Bakit malakas ang loob na lang lumusot sa likod ng talon? Nakakapagtaka. Bukod dun ay kaya rin nilang manghila ng isang tao kapag nagkumpulan. Nanay Sarya, sana talaga mailigtas ka pa namin. Mga bandang 4:00 na nang magpasya ang grupong pasukin na ang yungib. Punong-puno na rin kasi ng usok ang kuweba noong mga oras na iyon. Sigurado silang nalukob na nito ang pwedeng pagtaguan ng kung sino man sa loob. Nagtaka ang magkakabaryo kasi mukhang mas lumaki ng bahagya ang kuwebang yun. May napansin pa silang nagkasangang daan sa loob. Bagamat parehong medyo makitid ang mga yun,
sakto lang ang isang tao kung dadaan. Sumama si Lolo Meryong sa grupong pumunta sa kaliwang lagusan. Si Pikoy naman ay doon sa may kanan. Pansin na pansin ng binata ang napakaraming mga itim na tiyangaw sa paligid. Ang iba ay patay na at nakabagsak na lang sa mga bato. Ngunit ang iba naman ay nangingisay-ngisay pa at hindi pa tuluyang namamatay sa usok. Napansin din niya ang kakaibang amoy ng paligid. Pinaghalong amoy ng tiyangaw at ng nabubulok na karne. Paano kaya nagkaroon ng ganitong mga lagusan dito? At pati ba naman dito sa loob ay may mangilan-ngilang mga tiyangaw pa rin? Halatang may namumugad rito. Mga kasama! Mga kasama! Tara sa kabilang lagusan! Bilisan niyo! Pikoy! Pikoy! Apo! Si nanay mo! Si Saria! Nahanap na namin! Talaga po? Nasaan po si nanay? Tara sa kabila at ihanda mo ang sarili mo! Dali-daling nagtungo ang grupo ni Pikoy sa kabilang lagusan. Matindi na ang kalabog ng kanyang dibdib at tuloy-tuloy na rin ang malamig na pawis sa noo. Ulang na lang ay liparin niya ang napakalubak na lagusan para lang marating agad ang kanyang nanay Saria. Hanggang sa marating na nga niya ang bandang dulo ng lagusan. Doon ay napakahirap na talagang tiisin ang kakaibang sangsang ng paligid. Naroroon ang iba pang mga kalalakihang kasama ng kanyang Lolo Meryong. Naroon din ang tatay ni Mila, yung bang dalagang nauna nang nawala. Kita ni Pikoy na todo ang iyak ng lalaki at halos magwala na ito. Tumakbo palapit ng binata. Tiningnan niya ang kanina pa tinitignan ng mga kalalakihang naroroon at noon din ay halos gumuho ang kanyang mundo sa natanaw. Hindi. Hindi ito totoo. Hindi. Nay! Nanay Saria! Nay! Hindi! Nay! Uminaw ka ba? Magpakatatag ka! Paano ako hihinahon, Lo? Paano? Wala na si nanay. Wala na si nanay Saria. Alam ko, Apo. Pero kailangan pa rin natin magpakatatag. Para kay Manda. Kailangan pa natin balikan ang kapatid mo. Tuloy-tuloy ang pag-iyak ni Pikoy sa harap ng bangkay ng kanyang nanay Saria. Nakasiksik ito sa isa sa mga sulok ng yungib sa bandang likod ng mga bato. Namumutla at naninigas na. Wala nang anumang laman loob at wala na rin kahit isang patak ng dugo. Kapansin-pansin ding puno ng maliliit na mga butas-butas ang kanyang katawan na gawa ng itim na mga tiyangaw. Ilang sandali pa ay may isang kasamang lumapit kina Pikoy at Lolo Meryong. Itinuro nito ang isang mas maliit pang lagusan sa bandang likod ng yungib. Kapansin-pansing sariwa pa ang pagkakahukay noon at kasya lamang ang isang tao kung gagapang papasok. Humanda ka sa aking demonyo ka. Hindi ako titigil hanggat hindi kita napapatay. Pikoy! Ano ba? Huminahon ka nga! Huwag kang padalos-dalos! Huwag niyo akong pigilan, baka kayo ang tagain ko. Apo! Huwag niyo akong pipigilan. Papatayin ko ang hayop na yon. Igaganti ko si nanay. Kung naduduwag kayo, huwag ninyo akong itulad sa inyo. Pikoy! Ano ba? Pikoy! Hoy!
Hindi nagpaawat ang binata. Tuloy-tuloy siyang gumapang sa sariwang lagusan. Hindi niya alintana ang napakasangsang na amoy ng daanang yun, pati na ang mangilan-ngilang tsangaw sa loob. Itinataboy lamang niya ang mga yun o di naman kaya ay pinipisa sa mga palad hanggang sa marating niya ang isang maluwang na namang bahagi ng kuweba. May konting liwanag sa lugar, sinag ng araw na nakakalusot sa iilang mga butas sa bandang itaas. Magpakita ka sa aking demonyo ka. Harapin mo ako. Alam kong nandito ka lang. Harapin mo ako ano? Naduluwag ka? Matapos mong manggulo sa amin, babahagyang buntot mo. Labas na. Iniligid ni Pikoy ang mga mata sa bahaging yun ng yungib tsaka lumakad ng kaunti. Binunot na rin niya ang itak na nakasukbit sa bewang upang maging handa sa anumang mangyari. Ilang lakad pa napansin niyang mas lalo pang tumapang ang pinaghalong amoy ng tsangaw at bulok na karne sa kanyang kinaroroonan. Sa tindi ng amoy na yun, para na siyang nasa ilalim ng kumpul ng napakababahong mga peste at may bangkay ng hayop sa kanyang harap. Napahinto si Pikoy nang makaramdam siya ng kakaibang bigat at lamig sa hangin. Nanayo ang kanyang balahibo at nanlamig ang kanyang kalamnan. Parehong-pareho sa kanyang naramdaman nang sumalakay ang halimaw sa kanilang kubo. Hanggang may marinig siyang kumaluskos na mga bato sa isang dako. Kumabog ang kanyang dibdib. Napalingon siya sa pinagmumulan ng tunog at nanigas ng makatitigan ang napakapupulang mga mata sa dilim. Sunod na lang niyang namalayang lumulundag na papunta sa kanyang kinatatayuan ang isang itim na halimaw. Napaigtad si Pikoy at agad niyang naipansalag ang hawak na itak sa nakaumang nakukunang aswang. Subalit sadyang mas malakas ang tampalasan kaya naman napaatras ang binata. Nabitiwan ng patalim at napaupo sa isang sulok ng kuweba. Hindi pa man niya nangunguya ang nangyayari ay nakita na niyang sinusugod na siyang muli ng halimaw. Gumulong siya sa mabatong lupa para umiwas, ngunit nakalmot pa rin ang aswang ang kanyang balikat. Aray! Aray! Punyeta ka! Masyadong matalas ang mga kuko ng demonyong to! Ano na? Nasaan ang tapang mo, bata? Napakalakas ng loob mong amunin ako, pero hindi mo man lang ako magawang makiliti. Isa kang malaking hangal! Ngayon, katapusan mo na! Hayop ka! Igaganti ko si Nanay Sarya! Hindi! Nagulantang si Pikoy nang biglang hablutin ng mabalahibong aswang ang isa niyang binti, pagkatapos ay agad sa nitong inangat at hinambalos sa isang may kalakihan ding bato. Lumaktaw ang hininga ng binata at sandali ring nagdilim ang kanyang paningin nang tumama ang kanyang likod. Lalo ring nagdugo ang sugat sa kanyang balikat na gawa ng mga kuko ng halimaw. Nang sandaling luminaw ang kanyang paningin ay nakita niyang papalapit na sa kanya ang aswang. Kita niya ang karimari-marim nitong hitsura. Payat, ngunit puno ng napakaitim na balahibo ang buong katawan. Unti-unti nang dumidilim ang kanyang paningin. Hindi niya sigurado kung nagdidileryo na ba siya noon o ano, ngunit sa paningin niya ay naaaninag niya ang kanyang lolo sa may likod ng aswang at nang tuluyang dumilim ang kanyang paningin, bigla namang humiyaw ng malakas ang halimaw. Animoy nasaktan. Aray! Ang sakit ng ulo ko. Pati kasukasuan ko. Apakasakit din. Mabuti naman at nagising ka na rin, Pikoy. Lolo, anong nangyari? Munti ka nang maging hapunan ng halimaw na yon. Mabuti na lang talaga dumating kami. Halos 2 araw ka ng tulog. Kung minalas ka pa, baka hindi ka na nagising. Yung aswang, nasa na po? Napatay ba ninyo?
Nataga ako siya sa likod pero nakatakas. May isa pa palang lagusan palusot sa bandang likod ng kinaroroonan niyo. At hindi nyo sinundan para tugisin? Lolo naman eh. Gintong pagkakataon na yun, sinayang nyo pa. Pikoy! Paano na si nanay? Hindi ninyo ipaghihiganti ang nanay ko? Napakaduwag nyo, Lolo! Napakaduwag nyo! Napayuko ang matanda at bumuntong hininga. Sinundan na lamang din siya ng tingin ni Pikoy nang maglakad palabas ng silid. Nang makalabas ang kanyang lolo ay napapikit na lamang ang binata sa kinahihigaan. Sandali niyang naisip na sumobra rin siya sa pambubulyaw kay Lolo Meryong. Subalit nang maalala ang kanyang nanay Saria ay muling tumigas ang kanyang damdamin. Napatiim ang kanyang mga ngipin at napakuyo mga palad sa kagustuhang makaganti. Ang hindi alam ni Pikoy, hindi pa pala tapos ang pasakit na kanyang tatanggapin noong araw na yun. Bakit ganito? Ano nangyari kay Manda? Lolo, sabihin niyo sa akin, bakit nagkaganito ang kapatid ko? Nang magising siya ay ganyan na siya. Ikoy, hindi kumikibo at hindi makausap. Tulala lang na nakatitig sa kawalan. Mahirap nga rin pakainin dahil hindi niya nginunguya ng maayos ang pagkain. Hindi. Manda. Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko to. Hindi ko nailigtas ang kapatid ko. Lumipas ang mga buwan na natiling tulala ang dalagitang si Manda. Si Pikoy naman ay halos hindi talaga kinikibo ang kanyang Lolo Meryong. Siguro nga ay sinisisi niya ito kung bakit nakatakas ang aswang. Ngunit nanliliit din siya sa sarili dahil nga hindi niya na ipagtanggol ang kanyang nanay at kapatid. Kasabay din noon ay ang biglang paghupa ng pananalanta ng mga tsangaw. Luging-lugi sila noong anihang iyon dahil sa laki ng pinsanang idinulot ng mga peste. Pero nakabawi rin naman ng sumunod. Ang halimaw naman ay hindi na rin namataan. Hindi na rin nasundan ang pagkawala ng mga tao. Kaya naman napanatag ang mga taga-baryo at muling naging mapayapa ang kanilang lugar. Subalit hindi pa rin talaga humuhupa ang gulo sa kalooban ng binatang si Pikoy. Matindi pa rin ang kanyang kagustuhang makaganti sa aswang. Umaabot pa sa puntong gusto na niyang bumalik ito sa kanilang baryo para lang magkaroon ng pagkakataong mapatay ito. Apo, ano yung naririnig ko sa mga kapitbahay na ginugusto mo nang bumalik ang aswang? Wala na kayo ron. Alam kong may tampo ka sa akin. Pero mag-inihinay ka sa hinihiling mo, Pikoy. Tandaan mong hindi lang ikaw ang malalagay sa matinding alanganin pag nagkataon. Isa pa'y hindi mo kayang labanan ng halimaw na yon. Kahit nga siguro isang tarantadong tao lang ay hindi mo kayang pabagsakin eh. Yan ang hirap sa inyo. Masyado kayong maingat. Kaya hindi natin mahuli-huli ang pesteng aswang na yan eh. Kasi puro kayo mga duwag ng mga kabaryo natin. Aray ko. Anong problema nyo? Ngayon galit kayo sa akin? Ang dami mong dakdak. Labanan mo ako. Matapang ka, di ba? Malakas ka. Talunin mo ako. Ito pang isa. Gulat na gulat si Pikoy nang pagsusuntukin siya ng kanyang Lolo Meryong. Kumunot ang kanyang noo. Sinubukan niyang sumuntok pabalik ngunit hindi siya makatama maski isa man lang. Sinubukan niyang sumipa pero nahawakan lang ng matanda ang kanyang binti. Kasunod noon ang mabilis nitong pagsiko sa kanyang mukha kaya tuloy-tuloy siyang napabalandra sa gilid ng palayan. Hindi pa nakontento si Lolo Meryong, sinipa at tinadyakan niya ang nakahigang apo. Hindi siya tumigil hanggang sa makita niya itong namimilipit na sa sakit ng katawan.
Akala ko ba malakas at matapang ka, ha? Ano na? Hanggang dyan ka na lang ba? Bumangon ka dyan! Bangon! Ano bang problema nyo? Problema ko, ikaw at yung kayabangan mo, masyado ka mapasok. Di ka nag-iisip. Kung ako lang sa isang simpleng matanda, hindi mo man lang matamaan. Yung aswang pa kaya. Partida! Halos 15 taon na akong retirado mula sa pagiging polis nito sa lagay na to. Kung hindi ako kikilos, sinong gaganti para kina nanay? Anong gagawin ko, Lo? May ilang akong paraan na posibleng tumalo sa aswang na yon. Pero siyempre, kailangan muna nating magsanay. Tuturuan kitang lumaban na po. Sa mga sumunod na buwan ay sinanay nga ni Lolo Meryong ang apo. Yan ay habang patuloy pa rin sila sa pagsasaka at habang inaalagaan si Manda. Mabuti na lang unti-unti namang bumubuti ang kalagayan ng dalagita. Nagagawa na nitong alagaan ang sarili bagamat madalas pa rin tulala at hindi makausap ng matino. Mabilis na lumipas ang 2 mapayapang taon sa liblib na baryo. Tuluyan nang napanatag ang mga taga roon. Ngunit hindi ang magsasakang maglolo na sina Meryong at Pikoy. Isang tamang desisyon dahil isang araw nga ay muli na namang nag-iba ang ihip ng hangin. Basta Pikoy, tandaan mo, 6 na bala na lang ang meron niyang lumang pistola ko. Naitago ko naman yan ng maayos pero hindi ako sigurado kung gagana pa yan. Kaya nga, hindi ako sumugal ng basta na gamitin niya ng basta nung nagdaang paggagambala ng aswang. Pero ngayon, sa palagay ko dapat matutunan mo rin gamitin yan. Baka sakali kasi na ikaw magkaroon ng pagkakataon na mabaril ang halimaw na yon. Sige na, tandaan mo isang putok lang ang pwede mong gamitin ngayon bilang pagsubok. Pwede mo nang isasayang baril. Ayos lang, Polo. Hindi ko sasayangin itong isang bala na to. Ngayon, patamaan mo yung buko na sinabit ko sa puno. Handa ka na ba? Hawakan mo yan ng maigi dahil malakas din ang puwersa na babalik sa'yo. Handa na po, Lolo. Sige, bibilang ako ng 3 at kalabitin mo na ang gatilyo. 1, 2, 3. Naku, sayang. Hindi ko natamaan ng solido. Ayos na yon. Nadaplisan mo nga Hindi na masama para sa unang subok. Ngayon ay ituon mo ang sarili sa pagsasanay sa pag-aasinta. Yung panal lang munang gamitin mo para hindi masayang ang mga bala ng baril. Areglado, Lo. Nagbalik na sila! Nagbalik na siya! Ayoko! Ayoko sumama! Layuan niyo ako! Lumayo kayo sa akin! Si Manda. Puntahan natin, Lo. Halos malaglag ang kaluluwa ng maglolo nang marinig ang sigaw ni Manda. Nagmumula pa iyon sa loob ng kanilang bahay na hindi naman kalayuan mula sa kanilang kinatatayuan. Taranta silang tumakbo papunta roon. Hindi pa man sila nakakapasok ay lalo na silang nabahala nang makitang may maraming mga tiyangaw sa may bintana. Tumuloy sila papasok at sumagad ang kanilang hilakbot nang makitang dinudumog ng mga peste si Manda. Pilit nagpupumiglas ang dalagita habang binubugaw ang mga insekto. Layuan niyo ako! Tigilan niyo ako! Ano ba? Manda! Buisit! Nagbalik ng mga pesteng yan. Pikoy, tulungan mo ang kapatid mo na bugawin palayo yung mga tiyangaw. Magsisiga ako sa silong ng kubo. Sige, Polo.
Hindi na malaman ng dalaga kung anong pagpupumiglas at pagtataboy ang gagawin. Si Pikoy naman ay pilit na binubugaw palayo ang mga tiyangaw na dumudumog sa kapatid, ngunit tila ba hindi nauubos ang mga insekto. Ang kanilang lolo naman ay nagsiganga sa may silong ng kubo, umaasang maitataboy ng usok ang mga peste sa loob ng bahay. Tumalab naman yun, ngunit nag-iwan ng napakasangsang na amoy ang mga insekto nang mapalayas na. Nanay ko, tulungan niyo ako. Nay! Pikoy, kumusta ang kapatid mo? Eto't nanginginig po sa takot, Lo. Napakarami rin pong kagat ng mga insekto sa buong katawan. Sige, basta bantayan mo lang muna sa dyan sa loob. Maglalatag lang ako ng mga pangot rito sa labas. Ramdam kong nasa paligid lang ang inihintay nating bisita. Po? Makiramdam ka sa paligid, Apo. Makiramdam? Gulat na gulat ang binata nang sinubukan niyang makiramdam sa paligid. Maliban sa masangsang na amoy, napansin din niya ang napakabigat na presensya sa hangin. Agad ding nanuot sa kanyang kalamnan ang kakaiba ngunit napakapamilyar na lamig. Nagsaboy ng asin at binurog na uling sa bakuran si Lolo Meryong, pati ang bubong ng kubo ay nilagyan na rin niya. Pinatay niya ang siga sa silong upang hindi masunog ang bahay. Pagkatapos ay nagsindi ng panibagong siga sa may harap ng pinto. Lumubog na ang araw nang pumasok si Lolo Meryong sa kubo. Sinarado niyang maigi ang lahat ng mga bintana at pinto. Nakaupo lamang si Manda sa kawayang sahig. Sina Lolo Meryong at Pikoy naman ay kapwa may mga hawak na itak. Ang pistola ay nakasukbit sa bewang ng binata. Pareho rin silang naging alerto nang may maulinigang kaluskos sa labas. Andiyan na siya! Andiyan na siya! Inay! Inay! Maging handa ka, Pikoy. Umaaligid ng tampalasan sa kubo natin. Nararamdaman ko siya, Lo. Patindi rin ng patindi ang napakasangsang niyang amoy. Ang mga tiyangaw! Nakakalusot na naman papasok ng bahay! Ilang minuto pa unti-unti na namang nakakapasok ang mga tiyangaw sa kubo. Lumulusot ang mga iyon sa siwang ng dingding, bintana at pinto. Di na magkanda-ugaga sina Lolo Meryong at Pikoy sa pagpatay sa mga peste. Si Manda naman ay tumitindi ang panginginig tuwing nadadapuan ng tiyangaw. Hanggang sa may naulinigan na nga silang mga kaluskos, gumagalaw yun paikot ng kubo. Sa bandang kaliwa, pumupunta sa likod bahay, dadako sa may kanan tapos babalik na naman sa may likod. Halatang iniiwasan ang bandang harap ng bakuran kung saan may nakasinding siga. Lumipas pa ang ilang minuto at tuluyan ang kinatok ng kung sino sa labas ang dingding sa may likod bahay. Hindi nga nagtagal ay nagsalita na ang halimaw. Alam kong nariyan ka lang. Hindi kami natatakot sa'yo. Ikaw na tumaga sa akin patalikod. Akala mo ba papalampasin ko na lang ang ginawa mo? Hindi. Sisiguraduhin ko magdurusa kang matanda ka. Mamatay ka! Tumigil ka! Hindi kami natatakot sa'yo! Lubayan mo na kami! Lubayan mo na ang apo ko! Sa ngalan ng Panginoon, lumayas ka ng demonyo ka! Dahil kung hindi, gigilitan ko talaga ang leg mo! Hindi ako natatakot sa Panginoon mo! Lolo, mukhang hindi tumatalab ang pagbabantahan ninyo. Mukhang desidido siyang makaganti sa inyo eh. Sa totoo lang ay nag-alala na ako, Pikoy. Pero hindi natin pwedeng ipakita sa aswang na natatakot tayo sa kanya. Lalong lalakas ang loob ng halimaw na yan pag nagkataon. Ramdam ng maglolo na lalong naging desperado ang aswang.
Mas lumalakas ang pangangalampag nito sa mga dingding. Lumulusot na rin ito sa mismong silong ng bahay. Animoy hindi alintana ang asin at uling na naisaboy roon ni Lolo Meryong. Kaya naman lalong pinagtibay ng maglolo ang kanilang mga sarili para lamang maprotektahan si Manda. Nakahanda na silang managa o manaksak anumang oras na biglang mawasak alinmang bahagi ng dingding. Subalit sadyang tuso ang halimaw. Nagulat na lamang sila nang dumami ng husto ang mga insektong lumulusot mula sa silong. Pagkatapos ay bigla na lamang bumigay ang kinaroroonan nilang bahagi ng kawayang sahig. Ayoko na! Tama na! Tama na! Aray ko! Aray! Manda! Hindi! Pikoy! Hawakan mo si Manda! Bilis! Sinusubukan ko, Lo. Pero pinipigilan ako ng mga tsangaw. Akin ka na! Manda! Pinilit ni Pikoy at Lolo Meryong na makawala sa mga tsangaw na pumipigil sa kanila. Yun ay habang nakikita nilang dinadagit palayo ng mga peste si Manda. Tanaw rin nilang nakatayo lang sa may kalayuan ng isang anino. Nasa madilim na bahagi sa ilalim ng puno. Ilang minuto pa ay nagawa na nga nilang makawala sa kumpul ng mga insekto, ngunit hindi na nila matanaw ang dalaga at ang aswang. Noon din ay napagpasyahan nilang tumakbo papunta sa may ilog. Dala pa rin ang kanikanyang itak. Si Lolo Meryong naman ay may bitbit na bote ng gaas at posporo. Sinuong ng maglolo ang gabi kahit malamlam na liwanag ng buwan lang ang nagsisilbing tanglaw. Tinakbo nila ang sakahan. Hindi na alintana ang marami-rami pa ring mga tsangaw na sumasalubong sa kanila. Subalit kahit halos liparin na nila ang daan papuntang ilog ay hindi pa rin sila umabot. Kuya! Lolo! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Nandyan na ako! Nandyan na ako, Manda! Binitawan ni Pikoy ang dalang itak at hinagis ang lagayan ng pistola sa damuhan. Dali-dali siyang lumundag papunta sa ilog para sana abutin ang kamay ng kapatid. Subalit sa isang iglap ay nakita niya kung paanong nahila pailalim si Manda. Hindi niya nakita kung ano o sino ang humila sa dalaga, basta mabilis na lamang itong lumubog. Tarantang lumusong pailalim ang binata ngunit hindi na niya makita si Manda. Inangat niya ang ulo para sana huminga sandali. Balak pa sana niyang bumalik agad upang balugarin ang ilalim ng ilog, pero natigilan na lamang sila ng kanyang lolo nang makitang nangungulay pula ang bahaging iyon ng tubig. Lolo, wala si Manda rito. Nawawala ang kapatid ko. Diyos ko! Gulugurin mo yung bahaging yan! Doon ako lulusong sa may unahan! Baka sakaling doon papuntahan kung ano mang dumagit sa kanya. Ganoon nga ang nangyari. Ginalugad ni Pikoy ang bahaging iyon ng ilog pero hindi talaga niya matagpuan ang bunsong kapatid. Si Lolo Meryong naman ay wala ring nakita sa bahaging tinignan. May nakakita sa kanilang iilang mga taga-baryo kaya dumami ang tumulong sa paghahanap. Sa kasamaang palad, wala nang buhay si Manda nang matagpuan sa may ibabang bahagi pa ng ilog. Wakwak na ang sikmura. Walang ni isang patak ng dugo at puno ng mga kagat ng insekto. Manda! Hindi! Kapatid ko! Manda! Diyos ko! Bakit kailangan mangyari sa iyo ito, Apo? Manda! Gagantay ako! Gagantay ako! Igaganti ko si Nanay Sari at Manda! Papatayin kitang demonyo ka!
Agad inasikaso ni na Lolo Meryong at Pikoy si Manda para iburol. Dahil nga nasira ang sahig ng kubo, doon nila inilagay ang kabaong sa may silong ng kubo tapos nilagyan ng maayos na mga dingding. Kumbagay sadya nilang ibinaba na lang ang buong kubo, paibaba sa mismong lupa. Mabuti na lamang at may mga tumulong naman sa maglolo para isaayos agad ang lahat. Yun nga lang, sa ikatlong araw ng burol ay muli namang dumagsa ang mga tiyangaw sa mga sakahan. Muling sinalanta ng mga ito ang mga palay, mais, gulay at prutas, maging mga hayop at tao ay sinasalakay na rin nila. Kaya naman kaunti lamang ang pumupunta sa burol ng dalaga. Takot ang mga tao na magpagala-gala kahit umaga. Ang mga lumalabas lang ay yung mga may pakay talagang tugisin ang halimaw. Sumusobra na talaga ang demonyong yan. Masyado nang malaki ang pinsalang dinudulot ng kanyang mga tiyangaw dito sa atin. Ay, yun nga eh. Ayan nga at may nawala na rin isa pang babae. Ang matindi pa po, hindi siya mahanap-hanap ng mga tumutugis sa kanya. Mukhang nagtatago na ng maigi ang hayop na yan. Ano nang gagawin natin, Lo? Sasama ba tayo sa pagtugis sa aswang pagkalibing ni Manda? Hindi. Sa tingin ko ay hindi na kailangan. Bakit hindi na kailangan? Huwag niyo sabihin naduduwag na naman kayo. Gusto niyang gumanti sa akin. Kaya malakas ang kutob kong siya mismo ang pupunta rito sa bahay. Doon natin sa gagantihan pabalik. Lolo Meryong, Yun din mismo ang dahilan kung bakit bumili ako ng maraming mga insenso at pampausok. ang kahinaan ng mga tiyangaw. Ang hindi alam ng maglolo, hindi na pala nila kailangang maghintay na matapos ang libing ni Manda. Kinagabihan ay tahimik na ulit ang paligid. Nakauwi na ang tagadasal ng burol at ang maglolo na lang ulit ang naiwang nasa harap ng ataul ng dalaga. Saradong-sarado ang kubo upang pigilang makapasok ang maraming tiyangaw, bagamat may nakakalusot pa ring mangilan-ngilan. Mga bandang 10:00 matutulog muna sana si Pikoy sa kawayang upuan. Si Lolo Meryong muna ang maiiwang gising para bantayan ang ataul. Subalit hindi pa man nagtatagal sa pagkakaidlip si Pikoy ay bigla na lamang siyang napabalikwas ng bangon nang may maramdamang kakaiba sa hangin. Nararamdaman mo rin, Pikoy? Tama nga po kayo. Lo, naririyan na naman siya. Ihanda na natin ang mga sandata. Madali ka! Tarantang kumilos ang maglolo. Kumuha sila ng ilang nakahandang mga bagong hasang itak at mga pinatulis na kawayang parehong ibinabad sa bawang, asin at uling. Ang baril naman ay binitbit ni Lolo Meryong, kargado na ng natitira nilang 5 bala. Ilang sandali pa, nagsimula na namang may kumaluskos sa paligid ng bahay. Noon din ay kinuha ni Lolo Meryong ang iilan sa mga insenso. Nilagay niya yon sa 3 mga palayok. Sinindihan niya yon kasama ang mga uling at ilang piraso ng kahoy ng balete. Nilagay niya yon sa mismong harap ng kabaong ni Manda. Agad na nilamon ng usok ang loob ng kubo at nangagsimatay ang mga tiyangaw na nakapasok. Sandali ring tumigil ang mga kaluskos sa labas bagamat hindi nakampante ang maglolo. Huwag kang pakampante, Pikoy. Naririyan pa rin ang napakabawang amoy at ang mabigat na hangin. Nakahanda na ako, Lo. Pusong matanda, akala mo ba talaga maitataboy mo ako gamit lang yan? Ang demonyo! Kung talagang hindi ka natitinag, sumugod ka! Hinahamon kitang hayop ka! Harapin mo ako kung gusto mong makaganti! At igaganti ko rin ang anak ko at ang apo ko! Makikita mo ang hinahanap mo, hanggal!
Nagulat ang maglolo nang biglang kumalabog ang pinto ng kubo. Sunod na pinagkakalampag ng aswang ang mga dingding. Hindi nila masabi kung naghahanap ba ito ng daan para makapasok o sadyang naninindak lang. Mula sa harap ay pumunta yon sa may kaliwa, dumiretso sa likod bahay at lumipat sa may kanan. Noong bumalik na sana yon sa harap ay muli namang kinalabit ni Lolo Meryong ang gatilyo ng kanyang pistola. Noon din ay biglang pumailan lang ang garalgal na hiyaw ng aswang. Huli kang demonyo ka! Pikoy! Sugurin na natin! Bilis! Tara po, Lolo! Dali-daling lumabas ng pinto ang maglolo. Nakita nilang paika-ikang tumakbo ang aswang papunta sa malapit na halamanan. Nakita rin nila ang napakadaming tiyangaw na umaaligid sa bakuran ngunit di makalapit sa mausok na kubo. Muling pinaputukan ni Lolo Meryong ang aswang pero agad itong nakalundag palayo. Noon ay tatatlo na lamang ang bala ng kanyang pistola. Kaya minabuti ng matanda na sugurin na ang halimaw gamit ang itak. Pinaghagis niya si Pikoy ng ilan pang mga insenso sa bandang bakuran at halamanan bago sa biglang tumakbo ng nakaamba ang patalim. Humanda ka sa aking hayop ka! Hetong sayo! Hinahanap mo ang kamatayan mo! Roar! Lolo! Ilag! Napayuko si Lolo Meryong nang inambahan siya ng kalmot ng halimaw, subalit bumuelo naman ang matanda at tinaga ang bandang hita ng aswang. Gayunpaman ay agad naman itong nakalundag bago biglang sinipa sa sentido si Lolo Meryong. Natumba patagilid ang matanda at nabitiwan niya ang kanyang itak. Hinabol siya ng kamot ng demonyo kaya agad siyang nagpagulong-gulong sa lupa. Nang makabuelo ay mabilisan naman niyang itinutok ang pistola sa kalaban at agad itong pinaputok. Muling napahiyaw ang aswang ng tamaan ito sa may balikat pero dalawa na lang ang bala ni Lolo. Nanlisik ang mga mata at nagngalit ang mga ngipin ng halimaw. Gigil na sa isang hamak na taong ilang ulit na siyang napupuruhan. Doon ay tuluyan na siyang nilamon ng galit at itinuon ang pansin sa tangkang pagkalmot sa kaharap. Magkakasunod niyang winasiwas ang mga kuko para lang matamaan ang matanda. Ngunit dahil nanatiling malinaw ang isipan ni Lolo Meryong ay nagagawa niyang makailag. Walang yakang tao ka? Nagkamali ka ng piniling kalaban! Isa kang hangal! Kung nagkamali ako, ba't di mo ako matamaan ngayon? Ikaw ang hangal! Muling nilusob ng aswang si Lolo Meryong. Ang matanda naman ay biglang napasubsob sa lupa at hinablot ang nabitiwan niyang patalim. Inambahan ng tanga ni Lolo ang halimaw kaya humakbang ito paatras. Subalit hindi niya namalayang naroroon na pala si Pikoy. Biglang sinaksak ng binata ang gulugod ng aswang gamit ang isang pinatulis na kawayan. Umatungal ito ng napakalakas. Nakakikilabot pakinggan, ngunit wala ng talab sa maglolo. Mamatay kang demonyo ka! Pagsisiyan mo sa impyerno ang mga ginawa mo sa amin! Magkakasunod na saksak pa ang binigay ng binata sa aswang. Lalong nang galaiti ang halimaw kaya hinarap nito si Pikoy at tinangkang kalmutin. Ilang kalmot din ang kanyang pinakawalan. Nadaplisan ng binata sa may braso, ngunit mas maraming saksak ang natamo ng halimaw. Hanggang sa naging desperado na ito. Naitulak niya pati hayaang binata. Kukumbabawa na sana niya si Pikoy ngunit bigla na namang pumutok ang baril ni Lolo Meryong. Tinamaan sa likod ang halimaw. Muling hinarap ng aswang si Lolo Meryong, isang tiyempo na hinihintay ng matanda. Sa isang iglap, kinalabit ni Lolo Meryong ang gatilyo at nasapul ng huling bala sa noo ang aswang. Noon din ay bumangon ulit si Pikoy tsaka pinagpatuloy ang pagsaksak sa halimaw. Nagpakawala ng isang malakas na atungal ang aswang bago tuluyang bumagsak sa lupa.
Lolo, nagtagumpay tayo, Lolo. Napatay natin ang aswang! Ah! Nagawa natin, Apo! Nagawa natin! Nasiganti na natin sila Nanay Sarya mo at si Manda! Nagtagumpay tayo! Nagtagumpay tayo! Napansin ng maglolo ang unti-unting paglalaho ng mga tsangaw sa paligid ng umuusok na bakuran. May mga lumilipad palayo, ngunit ang iba ay talagang nawawala lang bigla sa hangin. Hindi nagtagal ay may nagsinating na ring mga kabaryo ng maglolo. Gusto nilang malaman kung ano ang narinig nilang mga pagputok ng baril. At nadatnan nga ng mga ito ang walang buhay na katawan ng aswang sa bakuran. Makalipas pa ang ilang minuto ay nagulat na lamang sila nang biglang umusok ang katawan ng mabalahibong halimaw. Napakabaho ng usok na yon, pinaghalong amoy ng napakaraming tsangaw at ng nabubulok na karne. Napaatras ang nagkukumpulang mga taga-baryo. Nakatutok ang kani-kanilang mga patalim sa bangkay. Nakahanda kung sakali mang bigla yung bumangon at sugurin sila. Subalit nang mawala ang napakabahong usok ay naiwan sa lupa ang bangkay ng isang ketonging matanda. Naaagnas ang balat at napakadungis ng damit. Ha? Hindi ako pwedeng magkamali. Siya yun, Lo! Siya yung matanda na nakita namin ni Nanay at Manda sa tawid ng ilog. Kung ganun ay siya nga talagang halimaw. Elo, anong gagawin natin sa katawan ng demonyong to? Kailangan sunugin. Sunugin niyang bangkay at ikalat sa abo ng palibot ng baryo. Maamoy yung mararamdaman niya ng iba pang mga aswang sa labas ng lugar natin. Magsisilbi ang panakot para magdalawang isip silang manggulo. Sang-ayon ako, Lo. Pagkatapos nun na ilamay pa natin si Manda ng isa pang gabi bago ilibing. Para naman makadalo ang iba pa nating mga kabaryo na malapit sa kanya. Kinuha ng magkakabaryo ang katawan ng aswang. Itinarak nila iyon sa isang nakatayong kawayan. Binuhusan ng gaas, tsaka sinilaban. Pagkatapos ay ikinalat nga nila ang mga abolito sa palibot ng baryo at simula noon, hindi na kailanman ginambala ng aswang o ng laksa-laksang mga tsangaw ang kanilang lugar. Namuhay ng mapayapa ang maglolong Meryong at Pikoy sa pagdaan ng marami pang mga taon. Bagamat nanatili ang mapait na alaala ng kanilang dinanas sa kamay ng isang kampon ng dilim.